Rat. Oh. Ang bilis. Kasama ko ngayon ay isang ADV at saka isang PCX. Kasama ko mga kids. Tambike tayo ngayon with Z9 sa gitna lang ng Tagaytay. Lumuluwag na tayo ngayon eh. Tapos na election. Ay sorry, tapos na. Mag-election na kasi, kaya maluwag na. Niluwagan talaga nila yan kasi hindi sila makakapangampanya eh. Ayos nga rin yung idea nyo ngayon. 9:32 na tayo ang ating auto. So 68 na lang. Pwede na tayo mag-change oil. Pwede nang bumirit-birit ng konti. Wow, ba ng gasolina. Buti naman oh. Bababa pa? Ah, lumampas na isa namin kasama. Dira-diretso yun, hindi titigil yun. Okay, let's go. Lord, thank you for the blessings and guide us all. Sarap ng tunog ng ano, inline 4. Sarap sa tenga. Nakaslip on lang ako eh. Hindi ko kaya mag full system. Nadaan kasi ako sa mga kapitbahay ko pag nagpapark ako sa amin. So medyo nakakahiya pag naka full system. Okay na siguro tong slip on. Tipid pa. Yung full system yata 70,000 yung Acropovic nakita ko. Around 70,000. Hataw, bebe. Sarap mag downshift dito. Yun. Ang smooth ng engine. Sabi nila, sabi ng mga ka-group ko na mga naka-Z9, shoutout sa inyo lahat. Ride safe always. Sabi nila yung mga nakapagpa-change oil na, yung iba dun, mas magiging smooth daw yung engine kapag katapos ng first change oil. So excited akong makita yun, or excited akong maramdaman yun. Kasi ngayon pa lang smooth na eh. Ano pa kaya kapag ka na-change oil na 1,000 or 1 month yung first change oil. 1 month ako sa November 20. Today is November 16. So 4 days na lang. Pero magwa 1,000 na rin to eh. Siguro mas mauna yung 1,000 kaysa yung 20. Ang problema ko ngayon yung RCR na hindi pa dumarating. Pag nasa 5th gear ka, 4th gear, 5th gear, hindi mo na kailangan bumawas eh para overtake. Nandun yung power eh, kahit mataas yung gear mo. Ang lakas ng pull. Talagang hinihila ka nya. Yung mga kasama ko. Mga kasama, nasaan na kayo? Ang tagal yata nila. Hindi, busog pa ako. Busog pa. Alam mo yung pares yung sa taas? Yung bagay, tara. So ito yung dalawa kong kasama, no? Si Legendary LC at saka si Legendary Abnoy. Ang isa po naka PCX 150. Kasi may lalabas na ngayon na 160 eh. So ito PCX 150 to, alam ko eh. Tapos isang naka ADV. Ito ang mga nagturo sa akin mag-inom ng alak. Yan mga batang yan. Kakain daw kami dun sa Pares. Kung familiar kayo dun sa Tagaytay, sa gitna, meron dong part na aakit pa kayo ng konti. Makikita nyo yung tindahan ng Pares na nasa edge ng daan. Pero medyo nakakatakot yung
yung build nila kung paano nila ginawa yung restaurant or yung kainan. Kasi nakatukod lang sa kahoy eh, mga bakal na konti. Kumbaga improvise, hindi siya engineered. Kasi maliit na tindahan lang naman siya eh. Subukan namin doon, baka masarap. Pero sana maabutan namin ng liwanag. Kasi yung dalawa parang nagdadrive sa buwan. Wala silang madali sa sarili kahit konti. Alas 5 na. Comfortable din yung upuan nito. Yung sa pilyon lang talaga, hindi. Rat. Oh, that's a fast. Ang bilis! Ang bilis mo, baby girl! Oh, ang isang kinakatakutan ko, yung speed wobble. Yung yung tank slapper, yung gaganyan yung manibela mo, putik naman. Naisip ko pa lang. Nangyayari po yun, lalo na kapag pangit yung kalsada. Tumalbog yung unahan mo, tapos pagtalbog niya nag-iba yung angle, tapos balik. Tank slapper. Kaya po ginagamitan ng steering damper ang mga motor, lalo mga big bike. Kasi yun po yung pang-kontra dun eh. Ang purpose po ng steering damper is para po humigpit o gumanit yung steer mo. Sakali mag-tank slapper ka, maganit siya, hindi siya basta-basta gumaganto. Ito po si legendary abnoy. So naka PCX 150 yan 160 ba yan? Ay puti ka, sabi ko pa naman 150. Ano ba yung 2020? 2021? 160 na pala yan. Ha? Hindi, akala ko 150. So si legendary abnoy naka PCX 160. Tapos yung si legendary abnoy 2 naka ADV 150. So isang araw i-review ko yung mga motor na yan, ihiramin natin. Checkpoint ba yan? Bawal tayo checkpoint, wala pa tayo RCR ha. Baka naman mahit nyo ang like and subscribe dyan mga kaibigan. Salamat ng marami. Abangan nyo sa November 27, i-ride kami. O hindi pa ko sure kung makakasama ako 100%. Kasi rain or shine daw yun eh. Lahat ng owner ng Z900, pupunta kami sa Lakeshore Balete, doon sa may Taal. So nandun si Jao Moto, si HB Moto, yung ibang kagrupo namin na naka Z9. That would be astig. Huli tayo dyan boy. May checkpoint. Ayoko i-risk to kasi wala pa ko RCR, baka ma-impound to. Don't risk it. Ay, buti malinaw ang mata natin. Doon na lang tayo sa circumferential road. Buti hindi kami hinabol eh. May makwenta na ako. Dati nag-ride kami nitong si legendary abnoy, naka R3 ako, siya ay naka scooter na ano ba yun, Mio. Tapos may checkpoint, hindi ko naman napansin, walang lisensya to dati. So anong nangyari, di tuloy-tuloy kami ganyan. Nung na-checkpoint ako, nandun ako sa mismong checkpoint area. Siya, hindi rin niya napansin, sumunod siya. Tapos tinignan ng pulis yung lisensya ko, saka papel, meron. Siya kasi wala, bumalik siya, nakita siya ng pulis, bumalik. Hinabol siya ng patrol. Hinabol siya ng patrol hanggang dun sa, saan ba siya nakarating? Malayo-layo na rin eh. Tapos naabutan siya ng patrol, tapos sinakay siya sa patrol, dinala ulit siya dun sa checkpoint area. Tapos yung motor niya dinala ng pulis. Iyak na, takot siya eh, paiyak na eh. In the end, pinauwi din kami ng pulis kasi sinabi naman namin na taga dito lang kami sa Tanawan, magbibilikin lang ng motor. Iwas muna pag may checkpoint, kasi yung ORCR natin hindi pa lumalabas.
Buti nakita namin yung checkpoint na yun. Pero pare-pareho kami walang ORCR eh. Yung ADV pala pwede. Pasok, kompleto na yun. Ang hindi lang kompleto sa kanya yung suot niya, naka-chinelas siya tsaka naka-shirt eh. Biglaan lang naman kasi itong gala na to. Niyaya ko lang yung dalawa kasi wala tayong magawa. So tambike lang. May nabasa ako sa Facebook na magche-checkpoint ang LTO HPG nito mga month ng December. So magiging mahigpit yata sila pati sa mga lahat eh. ORCR, lisensya, ano pa ba? Mga modification ng motor, ganun eh. Ganun yung nabasa ko eh. Baka nga hulihin ako kasi naka-slip on ako. Matikitan pa ako, no? Sayang din ng pera. 5,000 yata modification ng ano, ng slip on. Naubo yung ano ko eh, yung tambutso ko. Kahit slip on lang, naubo siya. Sana pala maganda audio ko, no? Pagpangit pa rin tong audio na to, hindi ko na alam gagawin ko. Baka may isang taon na ako nag-aayos ng audio ng GoPro. Laging palpak. May isang taon na nag-aayos ng audio. Nakakaawa ako. Isang taon na nag-aayos ng audio hanggang ngayon hindi pa maayos. Ang hirap kasi nitong GoPro eh. Ang hirap lagyan ng tamang audio. Anong mic? Tamang mic. Ganda ng downshift talaga na ito. Ganda ng tunog. Nga pala, nagre-rev matching ako kung narinig nyo na pag nagda-downshift ako. Pero minsan hindi eh. Maganda rin po kasi ang nagre-rev match. Ito kasi yung Z9 wala siyang auto blip. Although meron siyang slipper clutch, wala naman siyang auto blip. Nasanay na rin kasi ako eh na nagre-rev matching sa R3 tsaka dun sa dun sa Alpha. Sa Alpha nga nagre-rev match ako eh. Kasi malaking bagay yun para mas smooth yung pagda-downshift natin eh. Mas madali mag-rev match sa Alpha kasi walang clutch. Sandali lang talaga as in. So guys, ito na yung papuntang circumferential road. Yan, kakanan tayo dito. So sana pwede pa, no? Pwede pa yan. Tanawan lang. Tagal na kasama ko. Hello, tumumpa siya ito. Nangihingi na naman. Nangihingi na naman ng pera. Meron doon na. Yeah. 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 Nice one. Circumferential road, Tanawan. Ha? Tug-tug lang nandun. Wala nang lomi pati, boy. Lang. Ganda mo helmet mo. Pauna. Oh. Tara, doon sa kabila. Ayan, tug. Ano kung gusto mo kainin? Hindi nga tayo makalampas checkpoint. Hindi, huli din ako, walang ORCR. Mainit ko pag pinikitan ko? Oo, mainit yan, gagi. Iurong muna konti, para hindi ka mapasok. Kung mapapasok ka dyan. Buti maliwanag pa. Ang ganda ng bahay oh. Masama lang niya pag bumaputok ang barka. Ang hirap niya no. Likas siyang automatic. Oo nga, maganda ang view mo pag pumutok yan. So ayan guys, dito na kami sa circumferential road. Daming tao. So see you on my next videos. Maraming salamat sa panonood. Ciao.